Yes, karami din sa Bagyo, mga kadragon. Meet Longgan Girl. Longgan girl. Longgan Girl. Limas, timulan mo. Nagpudol. Naman tayo, amin. Hi guys, good morning! Day 2 na dito sa Singapore. Sa Baguio! Sobrang lamig. Kakarating lang namin galing church. Sumama kami. Ayun na namin eh. Ay, grabe. Sobrang lamig guys. Baka po nakaligo ka ay sa lamig. Walang liguan sa pamilyang ito. Walang maliligo. Hindi na kaya guys sa lamig. Sabi ng tod. Hanggang uwian to guys. Hanggang Lunes siguro. Sabi ng tod ng Tiligaya. Hihilitan mo to para mainit. Ulam natin. Pakai magkapwa. Naka tapumon ko. Kape. Okay, breakfast is ready with egg. Tsaka sausawan. Sapas. Tinapa. Tsaka chapsul. Magay ng aming sayote. Nagkulo. Saglit lang yata yan. Di ba Kuya Brian? Saglit lang itong sayote? Huwag nagkulo. Pag nagkulo, okay na yan. Ay, wala na. Hindi na matarap. Ah. Pwede na yan. Pwede na pala to. Cook lang yan. Asan yung mga? Naman na sa'yo na ba yan? Lamig. Kain po. Kain. Saan ang aura mo, Tita Ligaya? May ano pala dito eh. Yep. Okay, second day gala ni Cooper dito sa Baguio. Ano pa yung iba? Nagpipicture-picture sa taas. Taray ng outfit ni Tita. Wala ka nang pa-shade? Nansawa ka na? Shade na yung kanina. May pabalkot ka na sa liga. Ganyan kalamig. Pabalkot na sa leg niya. Sakay. Dandan. Sa ilalim. Buti na lang tinanggal ko ang bulbar. Buti tinanggal ko yung bulbar niya. Galing kasi to. Galat na naman. Palit kami yung kutsi dyan. Sige, Bex. Naupod na yung Bex ang Tiligaya. Malalim na yan, Jia. Kalalim na ng Bex Monte. Kakakayod ni DJ. Pukyutan. Alig. Alig yan. Ano yung bahay nila? Oo. Kita ito yung madat ko. Ay, awa! Walang naman. Ito siguro meron. Kani? Ito. Ay, talaga naman. Bubuksan yan. Ay, si tatang pala ito. Lagi si Queen at saka si King. Inajay ko amo na. Tampol mo. Alig. Malandaman. Ano? Dami oh. Honey. Ano siya? Natural. Walang halong ano? Oo. Walang halong ligaya. Walang halong asukal. Yes. Pure honey. Ay, ito. Pwede niyong tikman. Oo nga. Pwede tikman.
Hindi, magkuha ka ng ano. Asan Ayan, yung... stick. Sa baryo, kapag may ganyan din. Ito na lang ako nagamit ko yun. At ito lalagaan na kami. Ate, dapat dilaw na dilaw. Pictured. Yun. Yan. Ito. Yung pa ng pukyutan ng wall, dilaw na dilaw. Dotan na Oh, ito kasi may riyo maka. Diro, di ba? Ito yung diro din. Wen. Iti ko na nga diro. Iti kanya. hindi nakabalayot ko. Diro. Pwede rin ito sa punti sa atin. Yes po. Sarap. Sarap. Bakit? Di baryo at. Ha? Dapat daw sa baryo. Maraming nga, hindi ka naman Lagi nakakatid. jay wild. Ti pagkuhan ni manang. Wild. Ti ko na da jay. Lagi ay. Adagi kay kayo. Iso lagi jay. Iso da ito eh. Jay ti ko na da. Kaso lang alaga gamin da ito eh. No kung baga kumagaramid na ti balay da jay kayo. Iso ti niya ramidan ni mo ti balay da iso da ito eh. Orchard. Ay, tatang. Wen. Diyan na sila nagabahay. Dapat dyan, pagbabasit ka, dyan tiktok. Dami na natin, salsaliksan ka raw. Dati papapatay. Kanahin mo sumbuti, agong mo pa yung nugat na kaya. Wow, saliksagan na. Ilagay mo muna to. Dami oh. Dami pa yung tree oh, tataas. Di pa siya ganun kalamig. Pero mamayang hapon yan, lamig isang kilo. Mga rider to. Ice cream ma'am, strawberry ice cream. Hindi. Charles, ikaw bilang kita. Okay. Oh, shades niyo po. Hoy, ano mo ito? Silver. Uminga mo doon sa isa, nakatakuan na ko ipira. Dala na na. Ha? Makakuha ko muna. Makakuha ko muna. Hindi tayo nakaano. Ha? Pinipig, pre-taste. Oh, pinipig. Banan nyo na yun na yun. Pre-taste. Wala dyan man bago masira. Ulan. Kahit kwapo. Makarating kayo sa ito, ha? Okay mo, tana mapangligdatan. May mas? Ay, makaduminggan madam. Masarap ang kain? May chicharon. I love chicharon. Chicharon niya. Masarap daw yan yung pinipig nila. Nagbili ka? Magkano? Mura na eh. Hindi mas malapilip ko pa yung rubam. Anong tamangga? Hindi, tikman mo to. Mayroon siyang strawberry, may... Parang asin, mayroon siyang asin, may chili. Malalaking bayabas ah. Ang sarap. Guava jelly? Ay, guava jelly. Ano ba? Oo, guava jelly ba yan? Mayroon siyang strawberry. Kunin mo na, maglagay ka na dyan. Maganda yung press para sa'yo. Ayun, pala lang kung magkano ito ate? Isang daan? 30? Hinggasangan. Dito tayo guys sa The Mansion. Pero hindi tayo pwedeng pumasok hanggang dito lang tayo sa gate. Ang daming nagpapapicture. Oh. Sa gilid. Ganda sa loob. Tayo na dito, tayo na, dali na. Ba't sino bang nandoon sa loob? At di pwedeng pasukin. Andun yung ano ko eh, uncle ko eh. Papasukin niyo ako sa loob. Hindi yung uncle namin. Sa amin mo, John? Tara na.
papasok dyan. Lamig. Sige, aura, aura. Aura lang ng aura. Antik ligaya. Next. Nilalabas na pa guys yung kanyang mahiwagang accessories. Ang kanyang decolor na shade. Ako parehas tang sama. Nagbili ka rin ng tayo? Parehas pa na naman sila. Talagang kambal na talaga kayo. Hindi naman kami kuhaan. Isa-isa lang muna. O dito, magganong kantay. Saan pa may at? Akitin mo. Uy! Edit mo kita, Peng. Mumimo ka yan. O, antili pa sa next. Doon niya. Akyat. Sino magamit ito? Ren. Gamitin mo? Ano mo muna dito ko sa... Ano na? Bakit? Hindi lang isang madam ko. Si Madonna. Nakapalda, panindigan mo yung palda-paldahan mo, ha? Oh, sige, mag-shade ka. Hi! Hi, guys! Picture mo rin naman eh. Taga-picture pala yung asawa eh. Wala. Kaya picturean mo daw si Tita Chen. Pero gusto namin mo nakakabulan. Ayan. Very supportive husband. 1, 2. Top. Siya, pero gusto namin mo nakakabulan. Ayan na naman si tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Nagtepel ngayon sila nito. Parang ganyan. Bakit din naman ay? Kayo dalawa ah. Ang picture lang pala. Ang picture na eh. Gusto mo dyan? Yung mag-ina, kunwari, ano, ang sweet-sweet, pero off cam, ano yan, nagabugbugan. Sabi nga, picture mo nga din. Ayun si Wow ka magpangit-pangit. Magpangit-pangit. Okay, 1, 2, 3. Basta pa. Ba't ba lagi ako kasama? Oh, pugi ka eh. Ikaw lang pugi namin kasama eh. Sabi mo, Guys, meet Longgan Girl. Lunggang girl. Longgan Girl. Kala ko lang sunis ito eh. Ano, tight man ka? Medyo. Medyo na naman. Di Mas na masarap yung kuwan lang sunis. Wala isa pala. Dali na. Ate, ligay dito ka. Mag-upo ka doon. So yung food bag? Iyo. Ayan Anda, anda nagulit sa pa. Picture. Hey, tigdug, tigdug. Hey, tigdug, tigdug. Sige, Kuya Alvin, itangay ka niyan. Taray! Ano yan, si Lito Lapid, si Guerrero. Guerrero. Leon Guerrero! Atapang atao! O, tama na ni. Oh, next. Pil na Sino pa? pila. Oh, sinong isda? Magkano? Ay, Chay, magsakay ka lang. Magkano pa? 50. Isang taa? Oo, sasakay ako. Hindi pwedeng plus one. 50 lang. Chay, ikaw din. Ako nga din. Picture mo rin ako kaya. Sa baba. After 2 years. Pauna. May memory card mo niya. May memory card ka. Chay, ikaw? Ano, nakaganto ako, tapos nakaganyan? Dapat may ganon ka oh. Pang ganon. Magtakbo na eh. Wag, baka magtao. Kunyari lang. Ikaw ang tiligaya. Ha? Kabutin ko ito. Tumaray ko pa. Tumaray di magtaray eh. Mahihiya na yung mahihiya na oh. Sorry. Makapalkat. Di ba may kulay pink na ganyan? May puti pa doon, Peng. Ayun o, may itim. Oh, si Papa naman. O, sino pa? Pa! Hindi ka. Ikaw, Cha. Ikaw muna, Cha. Dali. Tara. Para may souvenir ka. Sige.
Kasi doon sa ano, pero okay lang doon kasi hindi crowded. Sa ano, mag-crowded doon. Hindi ka na, boss. Nagmamadali sila. Okay na, Charles! Gusto mo dalawa tayo dyan? Doon sa ano. Ito ka na, sawak man. Dito ka dumaan. Kabila daw. Ang bayad Bayad na. Sipain ka. Mamaya na magbayad eh, magsakay mo na. Bayad na ito, isi-share lang ang wala. Bakit maglayas ka baga agad? Oo, hindi naman pala. Diba? Ako na bala. Alam mo ako. Sino pa? Ako rin Doon po. ka sa block. Black? Ano? Wala na sila. Hindi matapang yan ha. Baka noong matata. Baka agi kong tarma. Honda. Ako gusto ko yun. Ayun na, may sombrero pa siya. Dali. Daw nga pakasta. Yung steading mo ba? Paano? Trinado. Tapos? Smile. Diyan, taas mo kamay mo, Cha. Buwang art dito eh. Yan! Nagraban dito! Ganun kayo daw, oh. O sa tayo rin daw. Ito, may sublerong isa, oh. Anong sombrero? Ay, dapat nakaganon ka ate. Ayun o, may sombrero. Maganda yun. Pwede hiramin Kapit niya. ka, kuya. Hiramin niya dahil sombrero. Kuya, pahinga mo subleros, kuya. Dali ako nga rin. Hindi ko yata kaya. Huwag kang tatakbo, Besh. Bagay na bagay. Dapat ganyan ginawa ko. Hindi. Magkapit ka ah. Patalyaw. Huwag mo ilabas yung bilbil mo, naklabas. Dapat nakaharap dito ang kabayo. Magganon ka rin, oh. Yan, ganyan. Dapat nakahangin yan, te. Shhh, gano'n. Ganun mo lang isang kamay mo. Yung ganyan. O, doon ka sa likod siya. Baka sipain ako. Baka sipain Oh, sipahin ka. Bitawan mo na. Ay, gano'n ka lang. Yan. Yan. Dami lang gilugan da. Kita nyo mo ni camera girl na eh. Bagay niya. Basta na din sa Bagyo, mga kadragon. Picture ko. Talimpay lang dito. Pwede bang madala to sa Mindoro? Okay na yan. Yan, ganyan ka. Ang tiktik naman ng mga kabayo dito. 500 ito last price. Ante, ano namang hinahawakan mo dyan? Kamahal ma. Kamahal. Mahal talaga. Yung kwan. In the face. Bukod. Picture kayo, ma'am? Ligay, ma'am. Lahat na kayo, group? Mabait yan, ma'am. Liga. Hindi ma, mabait yan. Pang picture lang talaga. Sige, ma'am. Pwedeng group naman to dyan. 50 pag solo. Pag group, 100. 270. Atay, picture mo ako. Hindi, camera nyo mo. Come up, let's go. 100 picture. Tama natin sa Antiligaya. Nag-shopping na naman. Hindi na naubos-ubos ang pira ng Antiligaya. Talaga naman. Ano yung laban day? Ang gatang na aming tikwartanang kay. Ay, Antiligaya may ano pa. Night market pa mamayang gabi. Wala ka nang ibili eh. Antiligaya baka wala ka nang pang night market mamaya. Inibus mount. Wow, nagmamayat gaya man. Sige, pasok na. Relax naman ng tiling yan. Kita nyo maatoy nagatang ni Antipasing na eh. Doon nga gastay. Ayan guys, nakipark kami dito sa ano, sa lokal ng, ano yan? Gibraltar, distrito ng Benguet. Kasi sobrang puduan dun sa Mines View, bali maglalakad na lang kami. Ah, taas, grabe. Dito na kami guys. Sa Kapilya. Hindi naman, ang mga bahay dito, hindi mo kalain na ano eh. Wala mo ngitin.
akalain na may ganito karaming bahay sa bundok. No? Kaya nga. Shout out sa mga taga Baguio, kay Ka Jer De La Cruz at kay Sir Jerry Likyas. Yan. Hindi ka kay Tito Arap kang Tara na, kain muna tayo ng lunch. Picture daw muna sila dun sa ano, sa mga bahay daw. Kala mo barko na ano eh. Saan ba yun? Sa tuktak? Ha? Lokal ng Gibraltar Distrito ng Bunga. Ganda ng kapilya nila dito. Malaki. Sobrang hirap pala ng parkingan dito. Linggo kasi eh. Kaya ano, punuan. Ang daming tao. Kain muna kami guys. Paguda maglakad. Dun sana tayo o sa gilid. May overlooking view sila dito oh. Lechon kawali. Wow. Taas. kakanginig ng tuhod. Look at that. Kalula! Ala! Ay, nagalis! Ay, ito yung may experience sa ba? Hindi ah. Na! Ay, kaya! Bugs. Sayang kasi hindi marunong nag-order, hindi marunong magtansya. Sana madi kami Kaya may hapunan na kami mamaya. magkuha ka pa nga rin. Isakot mo na yung panghapon natin. Only rice. Dami na ito kasi na ito sa atin. Taob ang bulalo. Balutin mo ako ng May ulam na kayo may iyong pagmahal. Oo, kami po, tagamang tayo ng balo. Hindi ka napili ko ba? Tara, diretso na kami sa Mines View. Tingin muna tayo ng mga pampasalubong dito. Nakabili na pala sila eh. Yung kamba, nakabili na. Ang tiligaya? Nakabili ka na naman. Ano yan? Alaman? Dito tayo. Wala po sila. Di ba? Isang package. Mines.
Kabayo na, kabayo. Ating kabayo. Dito. Daming tao. Baka ako sasakay ako. Sakay na sakay. Tumakbo nyo ba na yung solo pag group picture mo na? 20 lang oh. Ikaw sabihin mo. Bawak mo muna. Kung gusto magpa-picture sa aso ko, 20 lang, murang-mura. Akyat pa tayo sa Nordex. Pa-picture daw kay Cooper, 20 lang. Sabi ka na rin doon siya. Lagyan mo lang ng pink na ano. Dapat pala kinulayan natin si Cooper at tapos nilagyan ng shade. Para may nagpa-picture sa'yo. Gusto namin yan eh. Cooper. Lagyan mo din ng sunglass niya. Overlooking po ay nandito. Ay, kita magawas na hira masarap pala eh. Alam mo yung natulungay? Ay, sige. Wala naman. Buwis, buhay, napapicture na si Gigi. Pero ano yan dati, minahan yan. Ito? Okay, tinawag na mine. O, di tama ako. Dating minahan. Oo, minus kaya naging mine. Dapat silik yun. Okay guys, we are now here in Burnham Park. Welcome! Puro palaruan lang man to. Ano tita? Mga lobat na? Lobat na. Magka-tour-tour guys. Wala na gusto ko talaga matulog na. Ako din nga. Idlip-idlip na ako. Alam mo, meron yan. Magkano kaya dyan? Tignan natin na sila dito. Saan kaya yung si Moana? Yung nag-trending na din. Magkano po ito? 25. Ugo. Para sa matao na hihilo. Hindi na ako nahihilo. Daming nagpapapicture kay Wonder Woman. Gaya, ilabas mo nga rin yung kwan mo dyan. Para makaipon tayo ng donation. Yung kuyukot mo. Wala tayong mailabas guys. Gayahan mo si Wonder Woman. Uwian na, malamig na dito sa labas. Ayan, shout out po. Mayroong nakakilala sa amin. Ano pangalan niyo po? Aisa. From Pampanga. Ayan. Hello, baby. Ay, Pangasinan pala. Hello. Pinagpulisan pa yata ng habol. Nakasalubog namin kayo doon. Si ano yun? Si Aisa.